So, what's up mga buwang? So, maliligo kami ng dagat. See the power of nature. Take the power of the sea. Palamig muna guys kasi mainit sa bahay. So, this is the first vlog. And don't forget to subscribe my channel and click the notification bell. Naliligo kami ng dagat ng kakatika. Ito lang ang galapin. Nawawala yung pera niya. Putang ina, ako yung ano. Ako yung pinagbintangan niya. Putang ina men. Ako yung Gago! Ako ang pinagbintangan. So, ayan guys. Kita lang tayo mamaya. Ayan guys. See you sa dagat. Let's go. I'm always flexing. Isip pinamay mula sa kagswito da bugo man di ay. Dito na kami sa dagat guys. Dito na kami sa dagat. Yeah. Retouch muna. Retouch muna guys. Yeah. Haba ng hair. Juhan, landscape ra. Oh, ayan guys. Sasakay daw siya guys. Ha? Oh, ayan siya guys. So, ayan guys, hindi pala siya marunong. Takot, yeah. Takot mo. Dala dito. Napita. Ang ina mo ba? Takot mo bang gato? Ay, kailan bugsay? Ay, kuan. Kating. Uy. Randy. Oh, video. Ayong ibo, ana.
Ay, ayaw mo. Gila, gila. Ayaw lang sa lalong. Doon para mo. Uwian ka tayo. Ayaw lagi sa lalong. Ito yung taro ba? So, hari. Dito kami sa, sa malalim. Takag buksay dia. Yeah, man. Yeah, ganda ng view, oh. Alagang Negros. Yo, what's up, man? Yeah. Ito po yung first vlog ko. Sana po suportahan niyo po. Yo, don't forget to click the notification bell kung mag-subscribe kayo. Yeah. Ito po yung tinatawag na adventure. Feel the power of nature. Pangina. Yeah, nasa malalim na kami, tol. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo dyan? Putang ina mo. Mabuyan nila bugsain mo. Tagbaw dito ang duwaron. Ay, kaya kabugsay diya mo. Taro magbugsay. Pala pa ito maglalom. Ulo lang. Tangina, hindi marunong. It's not my fault. You're doing that, nigga. Taro magbugsay yun. Ayusin mo. Guys, umiiyak na ng puta, guys. Umiiyak na ng puta, guys. Tara, bugsay ba? Hindi ko kabalupot, parehas sa tando. I don't know how to bugsay, man. Cause you know, guys, I don't know that, guys. Oo, kita na kultura sa mana. Nakakita na daw siya ng chorus, kaya uwi na daw. Ay, hindi pa yan, hindi pa yan. Lalong ko yung... This is an adventure, man, you know. This is Dutos view, utang inang ganda ng view, oh. Yan ang tinatawag na chocolate hills. Chocolate hills, man. Tingnan mo, enjoy the power of nature. Don't ignore it, you know. Oh, mana? Basta kung kuya, buwang. Balik dyan, Ben. Tara siya, guys. Bugsay. Hey, what's up? Video, tangina mo. Something na alam. Ibang video na ba? Sige. Mag-push up daw siya, guys. Mga bobo! Yo, soon guys, tapos na kami maligo, guys. Chinilos, puta. Yeah. Okay. I can live without you. Tapos na kaming maligo. Yo, it's so fun, man. Yeah, yes, it's so fun, man. Yes, it's so fun, man. Yes. So, yan. No. Maligo tayo ulit kasi, maalat yung tubig dagat. So, let's go to the balloon. Let's go to the balloon, man. A few inches later. Yun guys, bagong ligo tayo guys. Yeah, tapos na pa tayo maligo. Ito pa yung mga aso ko guys. Yeah, bagong ligo din. Si Lance. Yeah.
Init man na kayo. Tignan tayo. Dance. Yan. Say bye to my vlog, man. Say bye. Yo, 1, 2, 3, bye. Yun lang po guys. Salamat sa panonood ng first vlog ko. So thank you. And subscribe my channel po and don't forget to click the notification bell. Yan. Diba? Let's go. Thank you po. Antay po kayo sa next vlog ko.